lahat dyan mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Luneta Park or Rizal Park. Ayan guys, kung napapansin nyo, nandito tayo sa Bantayog ni Rizal. Ayan, mga magandang mabuhay po tayong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa Mega Love Shoutout sa inyo. Ayan, andito po tayo ngayon guys sa Rizal Park or Luneta Park. Ayan kung saan nakikita nyo ating bayaning si Rizal na may nakabantay na mga sundalo. Ayan guys. Ito napakataas na flag. Ayan, gumagalaw na yung ating bantay ni Rizal. Siguro pagka nangangalay sila, naglalakad-lakad sila guys. Ito! Alis dyan! Ano naman kayo personal measure? Saan ba nakatingin mo ka? Isa pa! Yung Supremo. Ay, kaya na ang dalawa. Para ka naman nakikita sa camera. Bilis na yung kaya yung dalawa. Kasi mga kalalona, dali. Ay! Wait lang! Is na, pauwi na kita. Tara na, dito. Baka may picture mo na. Ay, sorry, ay. Punta tayo doon sa may fountain. Actually, yung fountain dito guys, sa gabi lang pinapagana yan. Ganda dyan, dancing fountain din yun. Nandito lang yan guys, along Rojas Boulevard lang.
Napakaganda ng puno rito. Papresko rito guys. Yung ating mga photographer dito. Kaya pala natagalan. Pinalaki na. Pagod ka na? Dito yan, nasa Luneta pa rin tayo. Paano kasi? Mga papupunod. Yan. Nasa compound pa rin to guys ng Luneta guys. Ito yung parang mapa ng Laguna Bay. Kaya ako napapansin ito yung map. Yan. Kaya Laguna Bay, San Pedro, Binyan City, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba City, Los Baños, Santo Tomas, Talisay, Tanawan City, Laguna. Ayan. Ang ating Excuse po, sabihin mo. ito naman yung Rizal Fountain. Rizal Fountain. No Limitang Heri Garden. Dito tayo guys sa No Limitang Heri Garden. So parang may mga parito guys. Sa likod ng Rizal Fountain, meron din mapa dito ng mga bansa, ibang bansa. Germany. Bansang Germany. Belgium, France.
Switzerland, San Marino, Italy, Hungary, Czech Republic, Germany. Kaya may kalab shoutout sa pumunta sa akin live. Thank you so much guys. Maraming salamat sa pagpunta. Maraming salamat sa patamsak niyo guys. Dito tayo ngayon sa Luneta Park, Manila. Napakaganda ng mga puno dito guys. Naliwalas, mahangin, mafresco. Little library. Marami rin nagbibenta ng mga laruan dito guys. Picture ka niyan sa ice cream kuya. Nandito tayo guys sa likod ng Bantayog ni Rizal. Malapit na tayo guys sa fountain. Dito na, kabilaan. Dito na, kabilaan. Puno na yun eh, yung tinayuan ng poste. Ito guys sa gabi, napakaganda nito guys sa gabi. Meron tayong mga previous na vlog dito. Mga video natin dito sa Luneta. Ayan. Sa gabi ang ganda nito guys kasi napaka-colorful niya. Tapos yung pinaka-lights niya, iba-ibang kulay guys. At parang dancing fountain ang tema nito. Ang ganda nito guys sa gabi. Pasyal kayo rito guys sa Luneta Park. Ayan. Kung napapansin nyo ang lawak guys. Galing na tayo dun sa Bantayog ni Rizal, sa unahan. Dito naman tayo sa yung may pinaka-fountain. Ayan. Mayroon din dito guys, may nag-stay din dito, may parang nagkakainan sila. Mga baon sila guys sa Luneta. So sa ngayon sa tanghaling tapat wala pang masyadong tao. Mamaya to guys mga alas 3, alas 5. Marami ng tao dito guys. Hanggang gabi na yan guys. Hanggang gabi na yan marami ng tao dito.
Ayun guys, ayan na yan guys yung ating fountain. Dancing fountain yan actually. Maganda yan sa gabi. Hindi tayo nakapagsalita, no? Ano siya? Yung bata, nilang magpapicture ngayon, nagpipila sa ayaw. Bakit ako? Ayan guys yung pinaka-fountain natin. Ayan, ganyan ang itsura guys sa umaga. Sa gabi ang ganda nito guys. Ayan. The Japanese government. What is the street life in this part? Ayan, may mga turista rito guys. Tinutur siya ng ating ayun guys yung pinaka-auditorium ng Rizal Park. Ayan, open air siya. Yan yung Rizal Park open air auditorium. Ayan kung nakikita nyo guys. Ayan. Ayan, may galab shoutout. Galab shoutout sa inyo lahat dyan guys. Ayan, galab shoutout sa inyo. Maraming salamat guys sa mga patamsak nyo dyan, sa paharang nyo dyan guys. Hello Boycam, paki-on mo naman guys. Boycam, paki-on mo naman. Hello Aya Jade. Paki-on, pakisabi kay Boycam, paki-on. Hello guys, Anjo de Jerez, pakisabi naman kay Boycam. Boycam, paki-on. Iya Jade, paki-on yung pakisabi, paki-on. Ito guys, kung napapansin nyo, sa umaga ganito ang itsura ng ating dancing fountain. Ayan. Sa gabi guys, ang ganda niyan guys. Dancing fountain yan guys. Ayan. Mayroon pang mga pailaw dyan, may mga special effects pa dyan. May pumuputok pa dyan guys, may maapoy. Ayan, kung napapansin guys, yung parang dyan, chamber. Ayan, ganda niyan guys. Dali! Doon, nyo! Papicture tayo.
isda kaya dyan? Yun yung mga kalapati natin guys. Ayan po guys ang itsura ng ating Luneta Park sa umaga. Ayan sa gabi guys, ang ganda nito guys. May ilaw, dancing fountain. Ganda, iba-ibang kulay. Japanese garden. Japanese garden. Ito. Bossing, pwedeng i-video? Hindi. Ha? Video lang. No, ma'am. Pwede mag-video lang? Mag-video lang ako dito. Okay lang. Para saan po kailangan, sir? Personal lang. Or personal lang po ba? Hindi kayo vlogger? Hindi kayo Okay lang. vlogger naman? Dito lang. Ako lang. Personal lang. Personal lang po. Opo. Okay lang yan. Basta sigurado, sir, hindi kayo vlogger, ha? Oo. Sige po. Sige po. Salamat. Sino bang vlogger, sir? Sila live? Parang live siya, hindi naman. Live po siya. Personal vlog. Hindi po pwede. Vlog. Oo, kasi parang punta mo na kayo doon. Admin sa admin. Hindi, Magpapa. kasi wala tayong party kayo dahil Saturday. Punta lang po kayo doon sa Lady Guard na yun. Kasi siya po ang Lady Guard yan. Ito, nakaupo. Salamat. Ang ganda ng mga ano.
Ayan kay Pelinda Vlog. Pelinda ng Brocha, may love shoutout sa inyo. Pelinda. Rica B Extension. Ayan, oo, maganda talaga rito. Rica B Extension. Maraming salamat Rica B at kay Ryle. Ayan, may love shoutout sa inyo, Ryle. Maraming salamat guys sa patamsak nyo guys. So for now mag-stop muna tayo guys kasi kakain muna ako guys at